Good evening. Dito na naman kami ngayon sa Banga, South Cotabato. PMS na naman namin itong kulay orange na Porter to. So walang trouble code. Ayos na siya. Minaw na to under. So good na. So may lagotok na kaunti yung timing chain. So check na naman namin itong wheel pump strainer. Fuel nak man, Victor. Barado ang kuanan ni ba? Fuel tank taon na daw. Sabay na lang no. I-check namin tong ano rin fuel pump strainer kasi may knocking na yung injector niya. Okay. So ito yung dumi ng ano niya sa loob. So mabuti na lang nag-PMS ng maaga. So sa strainer niya nagsimula na rin. Okay. Sipol ang turbo. Isa ron. Kinta na ron. Kinta na. Kaina yung hita magkambya. Ha? Yung hita kambya magina. Oo. Ako? Mura magangita mag-sixta ang makina. Oo. Okay nga yun eh. Di ka kay nana o padagan. Hindi. Gikas pagkuha. Gikas pagkuha nimo. Agi kasi magkuha ko, maugi apon to tong kuan. Atong dati niya. Tubol kayo magidagan. Karo may kapadagag nana ka power. Oo. So kayo eh. Ano dinagan nag CRDI ka porter to. Tungkol sa ano ba? Oo. Oh. Bukod nagdiporde. Okay. Alas 10 ang giguman. So, road test kami ngayon 10 PM. PMS yung ginawa namin, low power dati, walang turbo code. So May 14, 2022 10:37 na kami nakabalik galing road test. So sa simula nang nabili niya ito, ngayon pa lang siya nakasubok ng power ng Hyundai Porter to di 4CB CRDI. Yung dati low power. So ngayon na PMS, balik na sa hataw.